Bye! Ang ganda ng view, oh. Hilig talaga siya mag-picture. Gala kami ngayon, early in the morning. On the way kami sa bahay nila ni Lori, no? So, nandito si Madam Lely. Pangalawang meet namin ngayon. Maaga kami nagpahatid ni Banana kay trabaho pa si Jack. Thank you so much, Banana. Alright, how you doing? I'll bring the big truck so I can load you girls up afterwards. Bye. Nandito na kami sa bahay ni Lori. Andin si Domino. Hi, Domino! Lori, naglinis ako ng shrimp. Prawns. Shrimp? Prawns na yun. Malaki na yun. Okay. Prawn pala to. Naglinis ako ngayon ng prawn. Oh, malaki yung prawn nila, oh. Oh, diba? Kumain. Naginuman sila ng wine. Lami! Sama kalami ni Lori Ging ang shrimp. Ay, prawn lagi. Uy, sama sina. Prawn. Ito na si Madam Gina. Nakabagod na gida. Tapos tingnan si Domino, oh. Ganyan yan pag may dumating. Humahalik sa talib. Ito si Joy. First meet namin ngayon. Di ba? Galing Dubai. Social. Say hi! Hilig talaga siya mag-picture. Hindi, vlogger siya. Sarap. Di ba? Ito na yung food namin, mga kahigala. Oh! Asan yung kanin? Bakit yung kanin? Yung pusit pa, oh. Naayos pa ni Lori eh. Ayos pa. Grabe ang amoy. Sarap. Kakain na kami. Kay gutom na. Bless the Lord for this idea of future about to receive. In Jesus' name we pray. Thank you, Lord. Nakabili yan. Kainan na. Bona. Bakit yung badyayan? Harap na. Halat na. Ano? Harap na. Laki na po. Yung high blood nito. BP kayo pagkakilala na kayo. Blood ko yung yung 146 over Okay lang yun. 96. Okay, sa edad mo. Ikaw yung na-hype dati? Yeah. Akala ko rin Lori. Hindi ako normal lang kasi ito ako lagi. Doon sa'yo ging. Kaya huwag yan sa jogging. Huwag kang magkawat dito ging. Wala nilagyan te eh. Hindi ko man nakita, uy. Thank you guys. Yung pagkakita. Welcome to South Africa again. Bakit mo thinking naman? Sarap Ikaw naman yun. Para kay ano na yun ah. Para kay... Domino? Oo. Kagawa mo pa. Nagawan ko si Domino. Sabi niya, kaya ako naghihintay dito. Hindi ko lang ilagay. Kala ko kasi may buto ng palato. Pero maglalagay sa harap mo. Maglalagay kayo sa harap mo. Meron na. Okay. Baka, hindi mo sa harap mo. Ang dami mo ng ano. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Kain lang kayo. Huwag kayong mahiya sa akin. Ito para sa'yo. Kumbate. Ano ba si Dab? Yung tuturo. Oo, online. ESL ba? Bigyan mo ng pagkain. Bigyan mo. Maggunutan kami para sa aming Christmas Ito na, guys. party. Ito na, Sino ba yan? Sino kayo sa akin? Sana si Domino sa akin. Sana si Domino sa akin. Ay, balik! Balik! Pangalan ko to. Balik. Kaya minsan, ikaw naman ba yung sarili mo?
Grabe, huwag niyo bunutin yung mga sarili mo. Basta pag nagbunot ang sarili, balik ha? Oo. Ako mauna. Sige. Nagulat din ako eh. Ako. Kasi hindi ko alam kung paano ko itong sasabihin ko ba o hindi. Price cake! Sabi talaga? Sana nagdala ng bring house. Itong ano mang masarap eh. Yan. Marami kasi kaming sobra. So, syempre, bring house Balot. talaga. Eh, sayang. Balot-balot. Ganyan lang ng buhay. Meron ko pala dito sa tabi ko. Ayaw ko nga lang. Balot pa more. Pakdalar! Yung mama. Grabe oh. Bring house to oh. Tapos ito pa. Grabe, nagala. Yan yung may labot. Sabihin mo to si Brian. What's this? Dahil ano sa akin na tira. Sinarang pa talaga ako ng pinto ng kwarto habang nagluluto, no? Kasi may amoy. Pumapasok yung amoy ng ano mukha mo. Bagmor mo. Ready na. Ready. Ha? Di ba masarap na lang? So, rumble. Para sa atin masarap, sa kanya hindi. Pusa. Yan, pan 1 week. Grabe, marami akong dala. Tignan nyo, takot sila o tingin sila ng horror. Hala. Ah, may dala. Ano nangyari sa'yo, Domino? Kapoy ka. Ano, Diyos ko. Murag korek ka, ha? Tapos na kami nanood ng movie. So, syempre, nagpusing-pusing kami dito sa labas. Parang nasa Baguio lang kami ba? Uuwi na si Higalang Gina. Bye, Higala, and thank you. See you. See you November. Tagal pa. Uwi na din kami. Oo. Nika mo tayo video para sa atong kaugmaon. Uwi na. Mga bring house namin, oh. Di ba? Mag-withdraw siya. So, sumama na lang kami ba? Para hindi kami maboard sa loob ng sasakyan. Isa lang. Iba-iba talaga. Nagreklamo na si Lily daw. Iba na yung pakiramdam niya. O, sa kanya siya. Nag-stop kami dito sa Sunridge, no? Kay nag-withdraw si Madam ng pera kasi naubusan na siya ng pera. Yan, no? Kita nyo? Tignan natin kung ano ang pinumber. Hinatid muna namin una si Madam. Ito yung bahay. Walang tao. Magandang place nila. Dito, Nakagala. Picture muna kami dito, oy, bago kami uuwi. ganda ng ano nyo. Ang ganda ng view, oh. Bye! See you next month! Lipat ka na kasi nandito na ako. Diba? Nandito si Banana. Kakarating lang din. Oo nga. Oh, diba? Timing! Yun na nga, hindi na ako nakabalik sa inyo mga kahigala, no? Kaya nagluto pa ako, no, para baunin namin bukas kay may trabaho na naman ako. Ito ang aking niluto. Fried rice and then sinaparit ko yung lumpia. Magdala din ako ng bingka, no? Kaya nagluto si Ate Gina ng bingka and then pulburon. Si Lily naggawa din ito. Katatapos ko palang naligo, naglaba din ako galing o kay trabaho na naman bukas. Busog din ako, hindi ako makahinga. Ay, ang daming food kanina at sana na-enjoy kayo, no? Yun lang talaga ang ma-shared ko. First meet ko din yung isa na Pilipina, no? Galing siya sa Dubai. Bakasyon lang siya dito ba?
mga 3 months, 6 months. Ngayong November is babalik na naman siya sa Dubai. Ang ganda ng life niya, no? Pa-travel-travel lang ba? Mapasanaon na lamang taan yung mga kahigala. Ay, balhin tayo dito sa kwarto kay si Banana. Ang ingay doon sa sala, nagpa-sound trip siya ba? So, ngayong November, bago siya babalik sa Dubai is mag-Christmas party muna kami noon ng maaga. Motong naghubot-hubot may kung sino ang mabigyan ng aming mga gift ba. Kaya mag-exchanging gift daw me. So, yun lang mga kahigala, no? Ang lagi niyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy and most of all be kind. Bye and good night. Mwah! Lately I've been